Hi guys! This is Almae Astle again, Amy's Living. Today, magluluto tayo ng Coca pork adobo. Stay tuned! While it starts guys, so ilagay na natin yung karne o yung pork natin sa pinapainit nating kawali o your pan. Yan, hindi na tayo naglagay ng oil kasi mag-provide naman ng oil yung pork natin. So, yan. So, gisa lang po natin. Mix na po natin. Gamitin yung ating sandok. Yan. Ito yan. So, kasi hindi natin pwedeng hindi i-mix. I-mix natin kasi fry, walang oil. So, kasi hintayin natin mag-provide siya ng oil. Ayan na. Diba? Provide siya ng oil. Then, hintayin natin ano yung oil niya o yung water niya from the meat. Ayan. Mix natin. Pag brown na, ilagay na po natin yung garlic natin sa gitna. Tapos, i-mix din natin for 1 minute. Tapos, i-mix na natin to for 1 minute. Ayan. Masarap yung garlic. Ayan. Tapos, lagay na po natin yung soy sauce. Then, mix lang po natin. Then, pagkatapos nitong soy sauce, lagay na natin yung vinegar. Yung ating vinegar. Tapos, lutuin ito ng 2 minutes. Lagyan na natin yung vinegar natin. Then, cook for 2 minutes. Ayan. Ayan. Lagay na natin yung ating pepper. Yung black pepper. Hindi pala yung bell pepper. It's black pepper yung lagay natin. Okay? Tao lang po. Nagkakamali. Nagsalita. Ayan. Don't forget to smile while cooking para masarap yung kinakain natin. So, ayan yung leaves natin. Ayan. Leaves natin. Lagay na natin. Mix and mix. Pero guys, kung yung pork nyo hindi malambot, mag-add kayo ng water. That's optional. So, ilagay na natin yung cola natin. Ayan. Gamit ko dito Coke. Ito. Lagay na natin. Then, i-cover po natin. Hintayin natin lumambot yung meat. Kung kailangan natin mag-add ng water, pag hindi pa malambot yung meat natin, mag-add tayo. So, ayan. After, malambot na yung meat ko. So, ayan. Tapos, decrease na yung water, yung cola, na sa meat ko. Ayan. Ang sarap. Sobrang sarap ito, guys. Kailangan yung matry ito. This is very yummy. Ayan.
okay na yan guys. Pag malambot na, okay na yan. Ano lang natin, kailangan natin ano ng konti para yung mag-caramelize talaga yung sauce niya. Then, pagkatapos nito, pwede na natin i-serve. See? Yan, okay na po. Tingnan nyo. Ang sarap, diba? Yan, pwede natin i-serve na to guys. Ito na po, yung pork adobo natin. Yum! Look like very yummy. It's very yummy. Yummy, yummy. Looks very yummy. See? If you like this video guys, don't forget to like and subscribe to my channel, Amazing Living. Thank you for watching guys. I hope you enjoy. I hope kasamahan nyo ako sa next vlog ko, next video ko, next cooking video ko. Thank you for watching. If you're bago, please like and subscribe to my channel. Ito na po yung ingredients natin. Thank you. Bye-bye.